child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another one, another dance with him, I'd play a song that would never, never end. How I love, love, love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh. Aya, sabay kita ka ni Kuma. Mga lang ano tumatili ma. Bagal daw yung ano. Bisa bilang Kuma ba? Ay, wan. Tawagan kailangan na yun. Nasa kanya duwat na tayo, hindi na balik bayan, kumakaw niya. Saka sa dito. Tawagan nito, kasi kung nasibakan na kami, hindi nasibakan niya. Kaya niya tarap niya. Sige, kung ko, ito yung silpong kanya, silpong takwa. Kinawaran kami na yung silpong. Sa panggalungay tayo, di ba kayo tayo? Panangtag ko ka 65 dinuwa. Masibintas. Mabali naman ako, mabali naman bigat na pa. Parang mo rin, mabali naman ako rin. Ganun bigat ang Merkulis niya. Mabali tumibis. Ay, mabalik. Tumibis na ako, pati ng Boryaw. Mabenta tayo ba? Tanong lima lang ako. Yung dapat nga dito pa dyan, talagang nyo sila yung mga Ito na ako doon, oh. Tanong ko kaya sa tanak tinawarin teknisyo, doon ka lang mo. Doon ako pakialam ka kanya. Kurso na yan, kung kami din ba ako lang. Ginambor ka kaya lang sa mga tawag. Ida, anak, ito ka di number ko nga. Masakit tumawag ka niya madam. Zero. Patarang ka diba? Katabakan eh. Kay, mabalit ka pa kino kasi atin eh. Happy birthday! Happy birthday, tatay! Ano rin nga ba yan? Dahil sinap ka atin eh. Happy birthday! Sabi ka, di anatis si tay. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Tata! Ano bigyan mo na sa tatay? Asal picture kay tatay? Ay! Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, tatay. Make a wish, tatay. Wish ka. Wish ka. Kay Lord, umados na ako.
Maganda pa nga po ano eh. Nakuha, napipintas. Kasi yung motor ko mga talong. Sige tay, blow you ta cake yun tay. Yun, tay nakabit-balikan. Blow mo lang. Happy birthday! Sige tay. Pakita. Benta, siya akong wasan. Happy 56th birthday sa pinakamamahal kong tatay, Ano. Tay, wishing you a good health always. God give you a long life. Tay, gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng sakripisyo mo sa amin. Thank you so much, Tay. Hindi ko man nasasabi sa'yo araw-araw na mahal kita. Pero Tay, love na love kita, Tay. Lagi ko din pinagdadasal kay God na sana po, gabayan ka po niya araw-araw. At alam ko din po at ramdam ko na ginagabayan lang tayo lagi ni Nanay. Lagi kong tatandaan na love ka namin. Miss na miss ko na po kayo dyan, Tatay. Hayaan niyo po, mag-okay na ang sitwasyon, magbabakasyon ako. I love you, Tatay. Palagi ka pong mag-iingat at alagaan mong sarili mo. Sana po, bawasan mo na ang pag-inom ng alak, Tay. Correct! Happy birthday po ulit, Tatay. Sana magustuhan mo at mapasaya kita dito sa munting sorpresa ko sa'yo. I love you so much, Tatay. Love, Helen. Alam mo, may pagayo, Tay. Kinikuha ni Ma'am Helen. Salamat na po. Happy tayo, Happy Cake. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along?